Hello guys! Kumusta kayo lahat? Samahan niyo ako magluto ng pork spare ribs adobo. So i-prepare na muna natin ang ating bawang at sibuyas. At bago natin umpisahan ang ating pagluluto, mag-subscribe na muna kayo sa ating YouTube channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. So ayan, magpainit na tayo ng about 2 tablespoons na cooking oil. Kapag mainit na, pwede natin i-saute ang garlic. Sunod natin ang onion. Isutay lang natin hanggang sa ito ay mag-moist. Okay, this time maglagay tayo ng black pepper. Bango. So isusutay lang natin hanggang sa lumabas ang aroma nito. Ayan. Isunod natin ilagay about 2 tablespoons ng soy sauce. Right. So this is about 2 tablespoons. Yep. Bango. So this time ilalagay na natin ang pork. So ang ginamit natin ay spare ribs. Okay, so guys, i-sear muna natin ito ng about 5 minutes. Okay, so takpan natin. After 5 minutes, balikan natin. Alright, balik na rin natin. Look at this guys, naging golden brown na yung isang side, oh. Isi-serve uli natin ng another 5 minutes. Guys, about after 5 minutes, balikan na uli natin. Haluin lang natin muna. Kaya guys, sinisir natin para lalong manuot yung mga ingredients na nilagay natin. Gaya ng garlic, onion, paminta, at saka of course, yung soy sauce. So this time, lalagyan na natin ng another soy sauce at saka vinegar. Unahin na natin ang soy sauce. Kanina naglagay tayo ng mga 2 tablespoons na soy sauce. This time about 1/4 cup naman ang ilalagay natin. Lagyan na rin natin ng vinegar. This is about 2 tablespoons. Sunod na nating ilagay ang iba pang mga ingredients gaya itong black peppercorn. So maglagay na tayo. Maglagay ulit tayo ng ground pepper. At of course about 3 to 4 pieces na bay leaf. Okay? Haluin natin. Isang beses lang. Ayan. Wow, ang ganda. Tignan nyo guys, medyo natutuyo na yung nilagay nating soy sauce at saka vinegar. Since hindi pa malambot ang karne natin, maglalagay tayo ng 2 cups of water.
Here you go, 2 cups of water. This time, tatakpan natin. Hahayaan natin tong mag-simmer for about 30 to 45 minutes or hanggang sa lumambot yung karne. So may 20 minutes na nakakaraan, i-check lang natin ang ating niluluto. Yan, hala. Okay. Haluin natin para maging even yung pagkalambot nito, ha. So guys, ang apoy natin ay nasa low to medium heat setting para hindi mabigla ang ating karne. So takpan uli natin at antabayan na natin ito for about another 20 minutes. Okay, after another 20 minutes, tignan natin. Oh, medyo malambot na tong ating karne. This time, lalakasan na natin yung apoy to high setting. Gusto nating matuyo ng konti ang karne, di ba? Kasi mas masarap yung medyo nanunuyo ng konti na parang inahabol mo yung sarsa nito, di ba? So, ganun yung a-achieve natin. Siguro about 5-10 minutes pa. Ayan, at luto na. Just make sure meron kayong bagong saing na kanin na naka-ready, ha? Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at pag-share na ito sa inyong mga friends and relatives. Si Jeb Simon po ito. Maraming salamat po sa panonood.